Pagalingan lang naman magluto, tiyak na hindi magpapahuli ang mga taga Rehiyon 5 gaya ng 29 anyos na si Oscarlito Caloy Madrigalejo ng lungsod ng Legazpi na ibinandera ang panlasang Bicolano sa 2025 Hospitality Young Chef Competition sa Dubai, United Arab Emirates. Abril ngayong taon, isa si Caloy sa mga nagwagi sa nasabing prestihiyosong kompetisyon. Nagpanalo kay Caloy ang kanyang US Beef Tenderloin na may lasa ng signature dish ng Kabicolan na Bicol Express at tinutungang manok na may Japanese twist na talagang nagpawaw sa judges. Na nagulat sila kasi iba yung approach ko. Like yung mga iba kasi, yung mga ibang nag-present ng police, like napaka familiar yung taste. Yung sa akin kasi, first time nila makalasahan yung ganong combination na coconut, corn coconut, tapos may may shrimp paste pa na na combination sa flavor para mag-complement. So, overall, yung judges, sabi lang na well-balanced yung lasa. Bata pa lamang daw ay hilig niya na ang pagluluto. Maaga umano siyang namulat dito dahil sa kantin ng kanyang mga magulang. Hindi man natapos ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo, pinursigin niya ang pag-a-abroad hanggang sa matanggap sa inaplayang restaurant bilang chef. So pagdating ko dito sa Dubai, maraming option. Like office job, reception, sa hotel, ganun. Pero mas pinili ko pa rin yung kusina kasi yun talaga yung passion ko. Kahit medyo tutol yung family ko na, ba't ko magaganyan? Magano ka na lang, dito ka na lang sa ganitong trabaho kasi mas madali yung pera, mas madali yung buhay. Pero mas pinili ko yung passion ko na naging worth it din naman. And kahit mahirap, palag-palag lang kasi masaya ka naman sa ginagawa mo. Ang natamong tagumpay ay magsisilbing inspirasyon daw kay Caloy na lalong pagsikapan na mapaunlad ang kanyang passion. May ipapayo ko lang sa mga gusto mag-OFW. Well, so unang-una, dapat passion niyo yung pagluluto. Unang-una yan, napaka-importante yan. Kung hindi niyo passion, huwag na kayo pumasok sa industriya namin. Mababurnout lang kayo, sasayangin niyo lang oras niyo. And pag nakapasok na kayo ng sa industry namin, kitchen life, well, all in na kayo, all in lang kayo. All in lang kayo sa effort, sa pagdisiplina ng sarili, and pag-aralan nyo lang lagi lahat ng mga basic. Master nyo lang yung mga basic, fundamental. So, from that, mag-excel kayo. Sa ngayon, 4 na taon ang nakikipagsapalaran sa ibang bansa ang bagong pride ng Bicol Region na si Oscarlito Caloy Madrigalejo. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mel Moral.